Ayan guys, nakakatakot naman ang panahon kasi grabe lakas ng hangin. Kaya dito lang kami nag-walking sa to palibot sa bahay. Whole day na ito guys. So, nakakatakot. Sabi ng habi ko, ang dami daw niyang, dami na ding mga kahoy na tumba doon sa napasbayan nila kasi kinuha na yung anak ko sa school. Oh, nakakatakot. Grabe. Look at that guys. Sus ko na ma'am. Kawawa naman yung mga farmers nito kasi dami na namang mga kahoy na natumba. Ay, naku, ingat tayong lahat guys and God bless.